Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Zhou Shiming, isang professional Chinese boxer. Naging alaga ni Coach Freddie Roach noon. Tinuturing na pinaka-successful na Chinese boxer ng China. 3 sunod-sunod Olympic medal ang nakuha niya. Bronze noong 2014, gold naman noong 2008 at 2012. Nakakuha din siya ng 3 gintong medalya sa World Amateur Boxing Championships noong 2005, 2007 at 2011. At naging WBO flyweight champion noong 2016 hanggang 2017. Pero saan na siya at ano na ang nangyari sa kanyang makulay na karera? Matapos makuha ni Zhou Shiming ang pangalawang Olympic gold medal, ay pumasok na ito sa professional boxing. Sa Frank ang naging promoter, Freddie Roach ang naging trainer at si Justin Fortune ang naging conditioning coach niya. Unang lumaban sa pro noong April 2013 sa Macau. Nakalaban niya si Eliezer Valenzuela na taga Mexico sa isang 4-rounder na laban. Panalo siya via unanimous decision. Sa kanyang pang-7 laban, March 2005, nakaharap niya ang kapwa undefeated na si Amnat Runuwang, isang Thai fighter, para sa kanyang kauna-unahang world title fight, pero di siya pinalad. Natalo siya sa kauna-unahang pagkakataon via unanimous decision. Sa kanyang pang-10 laban noong November 2016, binigyan ulit siya ng pagkakataong maging world champion. Nakalaban niya sa pangalawang pagkakataon itong Thai fighter din na dati na niyang tinalo ang Thai boxer na si Fratsisak Pamprom para sa bakanting WBO World Flyweight title, at nanalo siya dito via unanimous decision. Nakuha niya ang kauna-unahan niyang pandaigdigang titulo at dito naging alamat na siya sa kasaysayan ng buong China. Tinuturing na bayani nila. Siya ang kauna-unahan at nag-iisang Chinese boxer na nakakuha ng gintong medalya sa Olympic at naging world champion pa. Pero sa kanyang unang pagdipinsa sa nasabing titulo noong July 2017 ay gumawa siya ng napakalaking desisyon. Pumala siya sa top rank promotion ni Bob Arum. Umalis din siya kay Justin Fortune at pati sa Hall of Famer na trainer na si Coach Freddie Roach ay iniwanan din niya. Nagdesisyon si Zhou Shiming na i-promote ng solo ang laban, ang unang pagdipinsa sa WBO World Flyweight title na ginanap sa Shanghai, China kontra sa number 7 contender na si Sho Kimura ng Japan. At dito, nalasap ng Chinese boxing star na si Zhou Shiming ang mapait na pagkatalo. Natalo siya via TKO ng isang sobrang underdog na kalaban sa harap mismo ng mga kababayan niya sa bansang China. Matapos ang laban ay sinabi niyang magbabalik siya para kunin ulit ang titulo. Napaiyak na lang itong si Zhou Shiming. Sabi niya, di daw siya umiyak dahil sa pagkatalo. Umiyak daw siya dahil sa napakalaking achievement umano ang naibahagi niya sa bansang China. Dagdag pa niya, madali lang daw talunin ang mga Chinese boxer noon, pero ngayon ay respetado na daw ang mga Chinese boxer dahil sa kanya. Sa kaparehong taon, December 2017, nagulantang ang buong China sa nangyari kay Zhou Shiming. Bigla na lang daw ito nawala ng paningin sa kaliwang mata habang nasa flight pauwing Shanghai, China. Ayon sa mga pagsusuri, ay nagkaroon ito ng detached retina. Sa isang interview, sinabi ni Zhou Shiming na 2014 pa daw nagsimula ang problema niya sa kanyang kaliwang mata. Nagkaroon na daw siya ng mga double vision noong laban pa niya para sa pangalawang gintong medalya sa Olympic. At lumalala daw ito na kahit mga doktor ay di makapagsabing makaka-recover siya dito 100% kahit operahan. Matapos ang mapait na pagkatalo at pagka-injury sa mata ay di na ito bumalik sa ibabaw ng lona. May mga balitang nagpatayo ito ng boxing school sa China. Nagtapos ang kanyang boxing career na may kartadang 9 wins, 2 defeats at 2 dito via knockout. Graduate with master's degree itong si Zhou Shiming. Kaya naman noong 2018 ay kinuha siya bilang isang guro sa East China Normal University. Isa din sa naging achievement niya ay ang pagiging aktor sa pelikula. Nasama siya sa Transformer Age of Extinction noong 2014. Muli nating balikan mga pre ang huling laban ng tinaguri ang pinakamagaling at pinaka-successful na boxer ng China na si Zhou Shiming kontra sa part-timer at underdog na kalabang Hapon na si Sho Kimura. 当时战胜的应该是来自也是菲律宾选手金米区。现在来看比赛正式开始。这场比赛是一场12回合，来一个地位68中拳，是。周世明我们知道这个法兰西打法已经很多年了，周世明对于一句都不让。是的，不管是东方媒体、日方媒体，是都不差。是对手。内气重拳、体力和正感当打之年，我看后手拳很重。
那场打的还是非常狠的。有一个战绩，但大部分的对手，穆村强的对手都是没有什么战绩的，所以有拼打点，这是很难赢的。连续的前后前，那个阿泰雷农也是因为他很有技术，虽然已经30岁了，36岁，他的角度这个能力，免得遭人诟病。后手，前后拳。何世明的角度和距离掌控、节奏把控肯定是非常有最基本的要求。漂亮，上钩，刚才一个后摆，好，后续上钩，往一躲，前后前，秦港一翔对周世明突然爆发有点缓不过来。林俊杰、张一杰全部都站起来了，王祖蓝啊！周世明的反击，又一次，这不是不一样的，他达到效果第一个，后边上钩，因为选择脚步，我们看是完全是穆存祥的反向手。周世明两拳打中，周世明确实有这样的习惯，现在移动是往穆存祥的左侧，也就是弱势手，但会时不时的往右侧转，但是右侧比赛，回合应该还不是周世明发力的，这个打对攻，这是穆存祥唯一的给我的机会，让我输出距离。那这个压力，接到了这样一个挑战，而且是一个突然的挑战。对，其实一定会有，包括我们说他去接手一直不端起来，不知道是不是这次比赛一下，然后用我的后手去上钩把你点过去。井港的拳，我们看我一直想到井港就想到这样的一个。确实啊，非常强悍有实力。一旦说这场比赛拿来之后，上回合的时候只开了一点，还没有就大量的出血。不大是个没攻。对啊，这个这样的话，对方在这个地方的判定会不那么充分利用场上的优势。是的。尽管还会影响自己后手拳的发力角，场点会变大。周世明这么拳还是可以的。这也是一直以来周世明其实击倒的比较少有。而且把角度封进去，我们看。周世明不要跟对方打这种橡皮糖的这种比赛。这个木村现在的体能肯定是掉了嘛，选择的这种橡皮糖战术就是大步的，实际上是这场比赛的局点。周世明的体能保持得还不错，但是木村的体能保持的也不错，也很不错。周世明到这一回合就开始优势比较明显，开始优势出现了。耐受力不是他的优势，他的优势在于利用这个身体的圈，就有点像，如果一定要做个比较来说，就是有点像100米跑和万米跑这个选手的话。我们看找不像或者说一项，就是因为这个就是说。速拳是需要有一个扭转的时间的，而速拳是不需要的。略的一件事是，木村从这场比赛开始的时候就不是非常熟悉这个周世明的专辑，也希望大家看完比赛之后能够关注，对，关注的在技巧方面是不是体能有点掉了。几天都没有没打到这个瓶颈期了。
我们都知道这个人的习惯是往前走，所以前进的人一定比后退的人快。如果什么大2倍3倍的，我能变现，说明身体语言有点不一样。哎，这动作开始多了。实力也是一方面。现在来看个子不大，而且那个血迹已经很久没有出了。对，因为周世明的这个左手直拳是打不到这个肩上这个角度。又是前后拳，哦不要给一下，又速拳，速之前是不允许上去的。除了你的团队有一个人可以在你休息的时候讲解的时候站上去。你说两个人体能差不多很难拼。这场比赛，周世明连续进攻点球，周世明刚才瞬间中了5、6拳。是，周世明是脚步慢了，就是刚才我们休息的时候就说了，体能有点掉，有点累了。眼神稍微有点散，突然发现有机可乘啊！是，而且是目前最大的，脚步完全平了。哎呦，倒了！哎呦，哎呦，裁判直接叫停了。没有预料到，一直到这个回合开始之前，我们都没有想到。没想到，这场比赛拳击组的推广，自己的个人经历可能会有一些偏移或转移了。所以说，实在是就在中间最开始那一段，这块其实我看周世明被重击多次。我们心情很沉重啊。虽然说，而且他扛了很多年了，真的。扛了最前面。这是他的太太。